Favorite color mo? Violet. Violet talaga! Confirm, ma'am! Abo ko magkapot kainit, baka Uy, may ako na baka mag-disinfect. Baka dahil disinfected. Ano to? Uy, wala ko na! Ang vlog ni joke. Ikaw nga mag-intro ka, ma'am. Kasumaga ba iniharap ka yan? Ay, ano? Ikaw na daw! Sige. This is our city. I was born here. I grew up here. Lord! Malig pala. Happy New Year! Magpapagasaan ka. Punta po kami DSWD para ipakita ni ma'am kung paano magtrabaho ang mga social workers. Di ba, Doc? Oo, kasi 2020 was a busy year for mga social workers natin, Mayor. Grabe, din na kami nagtuturo, Joe. Saan naman tayo nagtuturo? Kasi po, grabe, filmin na lang may kliyente. Yung po niyang office mate. Ang buong second floor po, office ni po yun eh. Yan pong wing na yan, special case division. So mga aki, babae na abuso, hindi po yan, ikaw po na rin mga room. Alam mo na, maging-ahinga ka muna. Hindi yung office ng special case division. Sila nag-handle ng mga legal cases na. So, Sarah na head ng special case division. So, yung mga social workers kami dito, si Brenda, si Lisa, tapos psychologist niyo si Kakay. So, host parents sila yung nag-assist sa mga clients sa Kakay. Kasi I just want to emphasize, pag ibang mga cases talaga na like Bulacan, Dumaguete, like Davao, kita ang nagpagastos ka yan, kita ang nagpapagal ka yan, susunduin ka sa Cavite, susunduin ka sa Bulacan, kita ma-exert ng effort. We will just coordinate with the social worker and PNP there. Paano sila nakakakonect sa LGU? Sa Sige, may mga ano kami, actually may association ng local social welfare officers. So doon, may mga group chats din kami. Paano naman lang yung psychologically incapacitated or schizophrenic? Kung may makikita kayo sa sentro ng mga naglalakad, ang tawag po natin dyan mentally challenged. Dadalhin po namin yan sa Taglan. May naman po kami mga arrangement na doon. Then, na kahit na walang magbabantay, i-admit nila yan. Kasi itong bansa, pag nagsik ka ng psychiatrist, normal yun. Sa atin, pag nagsik ka ng help ng psychiatrist or psychologist, gusto sabihin, may diferensya ka na. So may stigma na sa community. Ang ginagawa po natin, pag magaling na sa Taglan, tatawagan na po kami ng social worker na pwede na pong i-pick up si ganito. Halimbawa, si Boy, pwede na nga i-pick up to turn over po sa pamilya. Ang problema po, hindi pa isang linggo, magre-relax ka naman. Bakit po? Hindi nabibigyan. May dala naman yung gamot, pauwi, pero hindi napapainom ng kapamilya. Hindi naasikaso. Minsan nabubuto. Grabe ang trabaho, no? Ito nga, ma'am, di ba? Pag may CICL, yan, charge in conflict with law. Eh di, ang gulo-gulo nila. So, susunduin nila ni ma'am, ilalagay ko sa crisis center, and after several days, saan natin tatanungin, ma'am? And I would like to inform everyone na pag ganyan, ang nagbabayad ng lugar, ng place na dinangan ay city. Ikukumit yan ng court na may order ng judge na dadalhin po sa RRCY sa Sorsogon. Tayo po magpapacilitate para tanggapin po yun sa Sorsogon. Hindi po na ang lugar na may order na si judge, okay na, diretso na doon. Kami po magpapacilitate and magpipirma po kami doon ng NOAA na may certain amount na subsistence na araw-araw, i-charge po doon sa LGU. Ibinibill po tayo. Kaya po, 160 pesos per day per child. Ibig sabihin, ma'am, pag nagpa-budgeting ang local government unit,
yung BOP ng pondo ay para sa social... Madami po. Ako daw po yung pinakamagastos. Oh, sa pinakamagastos. Araw-araw po. Ay, hindi man DRRM sa kayo. Opo. kasi pinag-uusapan natin dito buhay. Opo, sa kasindisyo po. Lahat po dito napunta, may sakit yung anak, manganganak, may problema sa pamilya. Lahat ng problema nandito sa amin. Kami na lang yung hindi problema. Joke lang. Science and Development. Yung mga sali, yung balay silangan. Pero converted is ng operations office. Pinagsempuhan ni dito sa opisina na mag-pay out ng para sa mga senior citizens na naabutan ng cut-off ng holiday. Kapila sila doon sa labas. Ito po ang magandang office ng magandang social worker. Maganda ka ba, no? Ma'am, ikwento mo lang briefly na dito kayo nag-isolate while waiting for your swab test. O, dito ako. Dinadala lang nila ako ng pagkain dyan sa pintuan. Tapos pag na-CR ako, sisigaw ako sa radyo para walang tao sa hallway. May CR naman doon na solo. Dahil nasa loob tayo ng kwarto ni... Wala na dito! Wala na! Magkakaroon tayo, ma'am, ng bag raid. Uy, hindi yan ang bag kong gamit. Dalawa. Lahat ng bag? Ay, hindi yan ang gamit kong bag. Nasaan na yung bag mo, ma'am? Hindi yan yung bag ko. Yung ipapalit ko yung bag ko, pero yan hindi. Ito itong bag ito. Bakit ayaw po ninyo ito? Ano naman yan? Ito na lang. Ayan pa, ayan. Dalawa yan. Oo. Ito na lang. Dalawang bag. Dalawang bag ni Mayor. Ay, Ito muna. yan. Ang bag niya ay... Wow. Oh, Talaga naman. Nakakainis ka. Espresso. O, may sukli ng pagpabili ko. May alcohol. Ang last grade of vitamins. Ito ang sekreto ni Ma'am Madel. Para iwas stress. O, check naman natin yung isa pa. Ito, ma'am, bakit ayaw niyo? Kasi mga papel yan. Ano ba to? Check natin, check natin. Ito daw po, mga papel ang laman. Papel para sa Ito sa office, mga transaction. transaction. Papel, transaction. Transaction, papel, no? Sure? Sure. Okay. Sure yan. Wala mo ba? Ito. Ay, yan mo na. Ay, ako. Pansit bato. Ang dami mo nakakaliwanag. Ay, tinawagan kayo dito ha. Huwag yan ang kape mo. Ma'am, kawal kilala ko Mama. na. Ay, hindi ako nagkakape kasi ang kape ko na ako ha. Ate ko ba? Oh, yan talaga kasi pag nagbibili ako sa atin. Ma'am, hindi ako nagkakape yan na yung taga kape ko DXN. Ma'am, parang kilala ko to, ma'am. Ako na sarili natin yan. Oo, parang sarili ko. Tayo? Siyempre na. Oh, may alcohol. Uy, hindi yan. Hindi ko yan gamit na alcohol. Nandun yan sa stock room. Tandaan mo, mama. Uy, ano para lang sila? Argentina! Kaya ninyo. Oh, takot magutom si ma'am. Uy, Ligo! Okay, ano? Okay, ay, ano? sinong Ma'am, hotel ka, ma'am. Not only one. Uy, hindi ako nagkahanap. But four! Ah! Sinong Tapos, sarap dito? ligo. Ito po nga. Ah, service. Ito pa, ma'am. Saan mo talaga yun?
Sa kuya yan na ba? Pero ang pen folders. Favorite color mo? Violet. Violet talaga! Good for ma'am! Abo ko magkapot kainit na baka Uy, may ako na baka ma-disinfect. Baka dahil i-disinfected. Ano to? Uy, wala ko niyan! Tuloy ko ma'am, iyo ba yan? Uy, hindi ako nagagamit. Yun yun sa crisis. Ang hindi naman po kasya, ma'am. Yun yun sa mga bata. Ngayon alam ko Hindi na. naman kakasya sa'yo, ma'am. Dito kasi sa akin. Masisira niya. Stretchable baga. Ha? Documents talaga ha? Yung talaga yun. Parang, Kaya yung parang, yan. parang relief goods yung dala natin mama. Uy, ako pa naman nagpaplano ako magpapalit ng tabla. Magpapalit talaga ako. Sino Ay, surprise ka ma'am. Oo, kasi hindi ako Hindi ako nagdadala na. Napakulito ko to, ma'am. Okay po. Dapat dadalhin nyo na lang. Ma'am, sana nag-enjoy ka sa bag raid namin. Okay lang. With that wish. Pero gusto talaga na ipahiling na ang mga tinataw na talaga hindi. Ay, oo. Ang grocery talaga. Talaga yung And support mo. Support local. Healthy. Ay, sit ba to? May nakanta ini duman kay Vice Mayor Junjun Surilla. Oo, ay, oo nga. Ma'am, oh. Yes, nasa ito sila huwag ka rin tul-tul. Ano na, bigay ko lang ako. Uy, ma'am, may pera pa. Oo. Opo, sukli po yan. Pag mga nasa bulsa, mga sukli yan sa kumala. Ma'am, sa 2020, ano po ang nanugdalin nyo? Ang sa 2020, ang talagang kinakahanap ko yung maging resilient kita. Grabe, may cutter. May mga para subli kayong may cutter. Kaya tuloy ako naka-ready. Sige. Ma'am, ano ang nanugdal mo? Yung maging resilient kita, maging resourceful. Kasi, di ba pandemic, ang resources kang LGU, kakadikit man, so dapat talaga na ma-maximize ka. Maging resources kita ay ma-maximize to the full yung resources ng LGU. Uy, bagay Uy, nakaka-stress day, nakaka-stress Bagay sa'yo mo doon sa diba? Oo, nga, Bakit sa iyo, Jo? Unauthorized person keep out. Pero mayo ang authorized person, kaya kita ang malago niya sa opisina ni Ma'am Madel De Rosa, ang CSWD head kang Iriga City. Nanyanaan daw, ibabag raid ta siya. Magandang ibag raid si Ma'am. Ay, ito, grabe ito ang lautaw. Ano? Kompleto. Kaya ka. Di ba, di ko may salasik doon? Mahalong kay ka doon, itong ano. Kompleto man to, parehas ko ako, ikon kay Pansit. May pansit. May pansit. May pansit. Ano kaya yan? Sabi ko dapat. Ito po ang vlog ni Diyos! and Madel.